Ilocano Math TV goes to Laguna Hills. Dito po tayo sa may Laguna Hills, Calamba, Laguna. So walking tour po tayo dito. Ang dami pong mga resort. Napakaganda ng mga resort po dito. Yan, so try nating pasyalan ang Laguna Hills dito sa Calamba. Laguna. Ito, yung maraming pera pwedeng nang bilhin nyo ito. For sale. Ang ganda. Tabi-tabi ang mga resort dito. O private resort. At dahil magandang subdivision talaga dito, makikita ninyo may guardhouse doon sa banda doon. Doon tayo nang galing. May bakanteng lote din dito. Ayan, so dito sa bungad ang may mga magagandang mga private ito na mga bahay-bahay, may pool at pwedeng dito mag-resort. Pero dito sa banda rito, mga palagay ko mga kabahayan na dito. Yan. Try nating puntahan hanggang doon sa banda doon. Mga construction din dito sa banda rito. Private resort din yung gagawin nila dito. So exactly ang address dito, Laguna Hills Subdivision, Barangay Pansol, Calamba, Laguna. Ang laking resort din ito gagawin nila.
So hanggang dito may mga resort. Ayan. Yung mga iba dito bali, bakanteng lote na to. Tapos kagaya ng mga nakita natin kanina, may mga construction sites din. May mga pinapatayo pa ring mga resort. So ibig sabihin, pag pumunta kayo dito sa may Pansol, ano to, marami kayong mga pagpipilian na mga resort. Try ninyo na mag-unwind dito. Maganda yung mga resort. Kagaya nito, private resort din po ito. Ayan. Tsaka mapuno siya. Madaming puno sa paligid. May papunta dun sa banda dun, kung ano man yan. Dito tayo nang galing eh. Ayan. Sa mga gusto ng jogging at iba pa, napakaganda dito na lugar. Ito, resort din ito. Yan. So, kung dediretsuhin mo, magubat na dun sa banda dun. Salamat po sa patuloy na pagsubaybay. Ilocano Math TV.